20. Shh. Come here. Hi guys, si 20. Malaki na si 20. Ay! 20 pesos. Ay, Diyos ko. Kita mo lang, pertita nagsabad. Hi guys! Today is December 27 ng gabi. Magluluto tayo guys ng ating ulam para sa hapunan. Ito guys yung aking ulam. Bangus. Inihaw na bangus sana ito kaso wala tayong lalagyan. So, ilagay na lang natin dito. Kunting mantika. Ayan. Kunti lang. Parang inihaw lang siya, guys. Ayan. Tapos, ilagay ko lang siya. Ayan. Hayaan lang natin siya guys. Tingnan natin guys yung ulam natin kung anong nangyari. Takot talaga ako guys sa sa mga isda magprito, especially sa bangus na ito guys. Para may World War II. Hi guys, today is January 31st. Bibili tayo guys ng kunting handa natin bukas. Tingnan nyo guys, walang tao. Parang hindi New Year Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and all lang syne? For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take a cup of kindness yet for all inside. Hi guys! Happy New Year ulit. Ang New Year dito sa Iloilo, medyo siya, hindi siya gaya ng dati. Siguro lahat naman, 'di ba? Pero may paputok pa din akong naririnig. Mamaya maririnig nyo dito sa video na to. Kasi bago lang may pumutok. Yung mga firecrackers na meron pa din mga maliliit lang. Abangan natin. Nakakain ako guys kasi gutom ako. Pero hindi ko naubos yung yung vegetable salad. Si Ben hindi pa nakakain. Busog pa daw siya.
Tapos yung manok na niluto ko, nahimo nga Montenegro. Nabatok. Ay. Naan mo guys, duro kita umbran ng grabatok. Hintayin natin na may pumutok. Happy New Year, guys! Ito guys, yung fruits ko, walang 13 fruits ito kaya. Kasi pag bili ako ng bili, baka ano lang guys, no, masayang, no? So ito lang, simple lang siya. Ito guys, may nagbigay sa akin ng ano, buko salad. Wow! Tingnan natin. Masarap. Ay, nag-ano siya kasi ano, nilagay ito sa freezer. Kaya nag-ice siya, tapos nag-melt siya. Hindi maganda, no? Dapat siguro hindi ko nilagay sa ano, sa freezer, guys. Yun, narinig nyo? May paputok pa din. Bumili ako guys ng ano na Caesar salad. Hindi ko siya maubos. Ang dami. So sana no, this year 2021, sana wala na tayong corona, no? Sana balik na tayo sa dati. Kasi nakakamiss yung mag-meet ka ng mga friends mo, magkwentuhan, etc. ng mga family nyo. Tapos ngayon, biglang wala tayo ganito. So, paano ba natin makita yung smile natin, di ba? Puro lang tayo ganito. Hello! Okay, maganda, no? Guys, no? Ayun. Narinig nyo?
Masarap ng ano guys, no? Yung buko salad. Yun. Narinig nyo guys? Ay pumutok. Ben, dali na ida. Great ka na, Happy New Year. Di. Dako. Hey guys, si Ben. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year! Daming paputok guys. Pero wala akong makita. Doon sa labas.